Thanksgiving party inialay sa medical team mula sa USA para sa matagumpay na mission sa Dagupan City. Para sa detalye ng balitang iyan, alamin sa ulat ni Idol intern Niel Aquino. 104.7 IFM Report! Isinagawa ang isang Thanksgiving party bilang pagkilala at pasasalamat sa medical team mula sa isang pribadong organisasyon sa Amerika matapos ang matagumpay na medical, surgical at dental mission na naghatid ng mga serbisyong pangkalusugan ng mga residente ng Dagupan. Sa loob ng ilang araw, libu-libong Dagupenyo ang nakinabang sa iba't ibang serbisyong medikal na inilaan para sa mga residenteng nangangailangan ng agarang atensyong pangkalusugan. Ayon sa pamahalaang lungsod, bukod sa gamutan, nabigay rin ng grupo ng suporta at pangangalaga sa mga pasyente na matagal nang hindi naaabot ng serbisyong medikal. Binigyang pugay sa pagtitipon ng mga doktor, nurse, dentista, therapist at mga volunteers ng Team USA para sa kanilang naging ambag sa isinagawang misyon. Pinagtibay rin ang patuloy na pakikipag-ugnayan sa mga katuwang na organisasyon upang maisagawa pa ang mga kahalintulad ng programang pangkalusugan sa hinaharap. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ako si Idol intern Niel Aquino, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.